ni diri niya. Bay, ikaw magkapipreso nga do. Bado kaya amo ni akon na akon, sering akon. Kung nangungusog ka, bakit na barangay? Ay di na kay mapagasolina. Kung naduray ka lang oray kapag kuhida. Iwas! Ikaw, kadamo-damo sa kwarta niya lang. Bonus ko, nagpatapot pa naman ako na akon anak nga. Pag bonus ko, mga rigo kami na dagat. Sino daw ito bibili nga na ako ninkuan. Pwede mga pindan motor para service na akon. Katuong ko dahi pa rin Michael. Piste kagutom na. Takardero, wala ko nakatutuon eh. Pero nakasimana, ginaalamag na. Lalo rin pagod nga. Takbaredan, 3-5. Butano ka ng 3-5 ba nga, siling pa malatag gamit. Boys, pinakya ng kabulanan niya inaw. Lalo rin nga wala kumakapangarot. Oy, pare! Ano pare? Milada ka maaram nga, pwede ka pindanin motor. Kaya himo namon na service nga takong pamilya. Oo pare, may nakukuhan. May naku, sa itar gagawin piniprinda. O timing! Magamit ako kwarta. Ay sus! Dapat yung kwarta pare. O, tika nga ka pag-bonus. Sige, may parinda kayo mo 10 mil na. Dismila! Oo. Oh, kabarato. Tara, di, tara. Tara. Amoy ni. Amoy ni. Amoy ni. Mga paypay ni, kondisyon ni. Well, di rin nadalagan na. Sus, bisa ni beauty team kami ito, nakarida yun eh. Mo, bay! Sige. Mau pwede nga motor. Ah, 10 mil. Dismil! Oo. Babayaran ko dahil kay himo namon ng service taong pamilya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Kapalitak yan ang kuhan. 8, 9, 10. O sige pare. Yung kabaraka, kay sunod semana, babaydan ko dahil, lulukatong ko na yun eh, papatubuhan ko yung 2 mil. Kay, Okay man na na. oo, okay ni. Sige. Kaya kumabot na kwarta. Okay, gagamito Sige na pare, mabayad pa ako takuan, may baridan ko. O sige, kay kakadiyong ko. Sunod ba na hinaya niya? Oo, sige. Ilakad ka tatambahan ni Ninakon nga pagkapinda. Nang amot kung umabutin ha Palawan, gato kami mga rigo Palawan ta akong pamilya. Ano daw kitratrapuhan ko. Dali pare. 10 mil niya bonus. Tunas niya yan ni Saddam. Makato kina samar, dik maulingan ni. Mabayaan ko tak mga utang. Trapuhan ko kay magsasayo kami boss ito na akong pamilya. Nang rayo pagutamong kakantuan, Palawan. Uy. Bata na ginano kayo ito? Nagmotor. Yung pupunasan ko kay Prinda manin ha ako ni Michael. 10 mil kanina la. Lurong-lurong gatin mo. Lungman ko nga ako ninino nga may kinadamot na to. Oo. Kaya ako nitong pare, yung Prinda niya akon. Ikat dinalat ko dito adan mo igo. Ako ni diri niya. Bay, ikaw magkapipreso nga do. Ado kaya amo ni akon na akon, sering akon. Kung nangungusog ka, bakit na barangay? Ay di na kay mapagasolina. Kung naduray ka lang oray kapag kuhida. Iwas! Piniste, nadali na lot ako ni pare.